ilan ba tayo, sir? Parang 19 yata tayo or 17 last time. Opo. I think, ma'am, ganun po nung last na Mm-mm. nag-end po yung course. Oo. Ang nakakatuwa doon, si Ma'am Pajernos pa rin ang earliest Early. bird. Yay! Oh, alam mo, mabibigyan talaga kita ng award dyan. Ayan. Shout Ay, ito out na si daw. Ma'am. Mula sa malayong lugar ng... Ma'am, saan ka na nga? Aurora ba? Ay, nakamute po. Ma'am, Hello, may ma'am. nakamute ko. Ako Ayan. po ba? Hindi Si, po ako si Ma'am, taga-Aurora, ma'am. Kasiguran tag, po. ayun, Kasiguran si po. Ma'am Emelinda ang kasiguran. Ikaw, Ma'am Pajernos, taga saan ka ba? Apakaaga mo rin papasok eh. Taga-Kabanatuan lang po ako, ma'am. Eh, kaya naman pala, Sir Bruce. Ako kasi, ayan, no, panalong-panalo yung eye bags ko. 2 oras pa lang yung tulog ko, di ba? Ay. Kasi kasabay niyo po, habang hinihintay po natin iba, 30 na po tayo sa room. Ano po, may pasok pa ako after ng classes natin, 2 ang subject ko. Kasi ganda-gandahan din po ako. Kala ko kakayanin ko yung pinasok ko, ang hirap pala, di ba? Naka-enroll po kasi ako sa law school natin kasi online din kami sa John Wesley School of Law. God bless, So, ma'am. opo, good luck, yun talagang literal. So, kaya kasama niyo po ako nagbubuno. Kaya po lagi ako maaga naka-online para nang sa ganun ay maaga tayong makapag-start para hindi ako nararush. Ito na si Ma'am. Mamaan, okay ka na? Okay, Ayan, Ma'am. ma'am. Ayan, okay na si Ma'am. Ayan, so we're 16. Ayan, siguro pwede na tayong magsimula. Ayan, siguro baka pwedeng paki-turn on muna natin yung ating mga camera. Ayan, so para naman makapag tayo, attendance. Sir David, nandiyan ka na ba? Can you lead us in the opening prayer para naman ma-bless po tayong lahat? Buti pa sa si Ma'am. Bagong goalie si Ma'am, si Ma'am Christina. Yan. Okay, siguro can we start na po? Ayan. Good morning everyone. Sir David? Yes po. Sige po, tayo po yung manalangin. Panandali yung manalangin. Dakilang Diyos, makapangyarihan sa lahat. Maraming salamat po sa panibagong araw na oportunidad na ibigay sa amin upang makapag-aral kami ng aming subject na philosophical at iba pang dalayan ko Lord na patuloy kay Lord na magbigay sa amin ng katalinuhan, kaunawaan mula sa kayo po Lord ang mag-provide sa amin ng aming mga pangangailangan Lord upang mas lalo namin maintindihan ang aming subject. Dalayan ko Lord na patuloy kay Lord na gamitin si Ma'am para sa amin Lord na mas lalo namin maunawaan at magamit namin ito Lord sa aming pang-araw na buhay, sa aming pagtuturo. Ang lahat ito Lord, nilataas namin sa matabi sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Okay, so sir, thank you Sir David. Ayan, na-bless tayo. Siguro po before I start my presentation, baka po pwede na po tayo mag-attendance para po yung mga talagang present sa umpisa. Ayan, yan. So pwede pong pa-on natin yung ating camera para po mabigyan ng hustisya yung pagpasok natin ng maaga, di ba Sir Bruce? Maaga rin si Sir Bruce eh. Siya yung pangalawa after ni Ma'am Fatima eh. Ayan, so siguro, ayan, so para po okay, so smile po tayo para naman maganda tayo sa attendance pag nakita tayo ni Dean. Ayan, okay, so 1, 2, 3. Ayan, okay na po. Okay na po. Thank you so much. Ayan na si Zairo, yung aking alaga. Good morning sa'yo. So, good morning po sa Hi, lahat. ma'am. Yan. So, magandang umaga po. Sabi nga po ni Sir, na-bless ni Sir David, na-bless tayo. Sana po, sa mga darating na araw, patuloy tayong i-bless ni Lord. So, today, di ba, last meeting, doon sa ating first meeting po, we had our introduction on the philosophical foundations, di ba? And as a brief recap, di ba, sabi nga natin, pinag-compare natin ano bang meron or pagkakaiba when we talk about the Western and the Eastern. Ayan. So bilang review, okay, may hawak po akong maglilista po ako.
I just want to ask, no, ano po yung natandaan ninyo with regards to the comparison of the Western and the Eastern perspective? Yung pong sabi ko nga, no, hindi naman kailangan na basahin nyo lahat, but ano yung pinaka nakapag tumanim sa isip natin with regards to the comparison or differentiation of the Western and the Eastern perspective. So, sino po ang gusto? Meron po, tawag po ako ng Ma'am. tatlo. Okay, so Sir David. Okay. Sa akin po, ma'am, yung Western po ay very straightforward sa sa kanilang damdamin, sa kanilang naisin na gustong sabihin. Pero yung Eastern naman po, yun yung typical na parang ayaw nilang diretsahin, parang ayaw nilang kagad na sabihin yung nararamdaman nila. Parang parang sugar coated o kaya iniiba nila yung gusto nilang sabihin para hindi sila masaktan yung ibang tao, ganun. Yun lang po. Yan. Okay, so okay po. Thank you, Sir David. Ano, sabi nga niyo with regards to, no, parang yung sinasabi ni Sir, ang mga Western ay straight to the point. Ang Eastern naman hangga't makakakambyo, no, makakaliko, no? And nakita niyo po ba yung sabi nga natin solving a problem in Western philosophical perspective, it is always what? Problem, no? Problem focus, talagang diretso. But when we talk about yun naman pong sa Eastern solution, no? Humahanap na kaagad ng pwedeng solution, ano? Lalo na kung makakasakit, 'di ba? Sabi nga ni Sir, hindi pala paminsan, madalas sugarcoat natin. Okay, so thank you, Sir David. So, sino pa po ang gusto, no? Pangalawa. Ma'am, ako po. Yes, Sir Bruce. Ayan. I think when it comes to handling problems, Western culture or maybe Western culture is more of confrontational, and for Eastern, we are more like we tend to always shy away. That's handling problems. Ayan. Ganyan tayo. Kaya nga sa totoo lang, no, katulad ng binanggit ni Sir Bruce, tayo, no, as practicing guidance counselors, katulad dito si Ma'am Emelinda, ayan, nagpa-practice din siya ng field natin. Yun yung kalimitan dilemma eh. Alam niyo po yun, minsan, when there is, let's say for example, a client presenting yung mga problems niya, kahit minsan, alam niyo po yung obvious na, yung gusto natin sabihin, ikaw may kasalanan, ikaw yung ganito, no? So, ang gagawin natin, talagang kakambyo tayo, no? So, may mga ganong bagay. And sometimes, sabi ko nga, as practicing guidance counselor, yun yung mga isang dilema na napagdadaanan natin. Okay? So, thank you, Sir Bruce. So, sino pa po ang gustong magbigay ng kanilang Yes, yan, si Ma'am Emelinda. Okay. Para sa akin po, yung Western po is more on individualized, while the Eastern, they are more on community process. Ayan, so tama si Ma'am Don. So thank you Ma'am Emelinda. So individualistic yung approach, yung isa naman natatandaan ko yung para sa kabila I, me, 'di ba? When we talk about naman the Eastern perspective, me in relation to my family, in relation to my community, and in relation to my country. Ayan, so collectivist. So thank you. So siguro po kasi meron tayong 18. So dalawa pa po, no? Nililista ko po kasi lahat. Ganyan po ako. So, sino pa po ang gustong magbigay ng kanilang with regards to the comparison? Ayan. Yes, ma'am. Ako po. Ayan. So, ang ating earliest bird, si Ma'am Fatima. Yes, ma'am. I think yung dalawa lang naman po na word yung sa akin. Yung sa may Western, ma'am, is more on encourage sila. Encouragement, ganun. When it comes sa family, di po ba? Dito naman sa Eastern po kasi, more on authoritarian, which is minsan nahihigpitan na yung family, di po ba, dito sa atin before. Yes. Before makapag-asawa, kailangan dumaan talaga sa masusing pagsisiyasat ng pamilya. Pero dun sa kanila siguro, the more na nakikita nilang tama, the more na nakikita nilang mas magiging mabuti yung pamilya, which is yung relative nila, i-encourage po nila.
unlike dito po sa Eastern is more on authoritarian po talaga. Ayan. So, yes, ma'am. Thank you, ma'am Fatima. So, na-apply talaga ni ma'am dun sa actual na buhay, no? Natawa ako doon. Yun ang pinakagusto ko na binanggit ni ma'am Fatima, no? Na minsan talaga kahit nasa pag-aasawa, kahit po may edad na, no? Talagang dadaan pa sa mahusay na pagsisiyasat. Di ba, Sir Bruce, ano? Paminsan talagang collectivist yung approach kasi hindi lang si mami at si daddy ang titingin, pati si lolo, si lola, si tito, si tita, at pati yung mga asungot mong pinsan, meron din silang opinion. O, diba? So nakikita natin, ano, talagang in reality check, no, yung mga ganung perspective, sa East pala siya at saka sa West. Okay, so for our last, sino po ang gustong mag-recite? So meron pa po bang gustong raise ng kanilang opinion na natutunan doon sa ating past na lecture? Oh, meron pa pong isa, ayan, na gustong mag-ano. Oh, sige po. Yes po, Alexis po. Sa Si punctuality Alexis. po, ano ma'am, sa punctuality, Mm. sila po ay very strict po sa oras, yung Western po. Talagang kahit 5 minutes ka lang malate ay big deal na sa kanila. Pero sa atin ay, akala ko po ma'am nung una, may sa atin lang yung konsepto ng Filipino time. Pero nung nakita ko rin po pala sa ibang kultura sa Asian ay kamukha rin pala natin. Kumbaga parang okay lang yan, may pataang pang oras, pero basta aabot tayo dyan. Ganun. Kaya ganun po yung sa Eastern po pala. So yun po sa akin, ma'am. Yun. So, thank you, Sir Alexis. Tama ka doon, ano? Ang key term naman ni Sir, may pataan. Di ba? Lagi yan, lalo na sa atin dito sa may Tagalog. Okay lang yan. Ang laging sinasabi, kaya nating tapusin yan kahit nali tayong mag-umpisa, no? Lagi tayong may ganun. So when it comes to time, iba talaga yung concept kasi nga 'di ba sa western country, every second, every minute it counts, 'di ba? Lalo na sa kanila, binabayaran, 'di ba? Kaya nga sabi natin even yung pagpasok nila sa work nila, it is per hour basis, hindi katulad sa atin na daily yung bayaran. O, 'di ba? So makikita natin yung pagkakaiba. So thank you so much no sa mga nag-recite, ano. So next meeting naman po, yung mga iba, bigyan natin ng pagkakataon na naman po na i-express nila yung kanyang opinion. So nakigets nyo po, ano, ganito po magtatakbo yung ating discussion. Before we begin another topic, so make sure na review, na nabasa natin para naman po nang sa ganun ay nare-recall natin kasi mas mabilis pong matandaan. And during your comprehensive exam, akala ko po kasi sa cohort walang compre. So may comprehensive exam. So tandaan niyo po yung mga tinatanong kasi most likely kung sino po yung naghawak ng cohort ninyo, sila po ang gagawa ng exam on that subject. So tandaan niyo po kasi kalimitan kung paano ako magtanong sa quizzes or even sa exam natin, ganun din po sa actual na comprehensive exam. Kaya nga 'di ba yung mga ibang naging nahawakan ko sa masteral, talagang alam na alam nila, memoryado nila. Kumbaga, alam na nila kung paano sagutin kasi alam na nila kung paano yung tanong. Okay? So, yun na po siguro, no? Let's begin. So, we are 18 sa room. So, 17 na po kayo. So, we have a perfect attendance today. So, I'll be playing my slide. Ayan. So, ngayon po pala, ngayong umaga po na ito, ang pag-uusapan po natin will be the Western perspective. So today, i-discuss na po natin in detail yung ating philosophical foundation. So last week po kasi, 'di ba, diniscuss natin yung ating yung tinatawag natin na overview, nung tinatawag natin na philosophical foundation wherein we compare the East and the West. So ngayon, isa-isahin na natin, no? So actually, it is Module 3, pero yung Module 2 po kasi the Eastern. Pero unahin na po natin yung Module 3, which is the Western philosophical foundation. Kasi alam naman natin, even sa konsepto in the field of education, mas marami, no? Ang daming contribution ng tinatawag natin na Western philosophy when it comes to body of knowledge. So, what are the important things that we need to remember? So, today, by the way, nakikita na po ba yung slide ko? Nalinaw po? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay, ayan. So this morning, we're going to discuss the Western philosophical foundation, pero hahatiin natin sila sa iba't ibang era, no? Sa iba't ibang panahon. So, meron tayong ancient, meron tayong medieval, the contemporary, at yung panahon natin ngayon, yung tinatawag natin na post-contemporary,
time. So halos apat sila. So unahin na natin with the ancient times, no? Ancient philosophy, ancient Western philosophy. So basically, when we talk about the ancient Western philosophical perspective, ito po ay tumatakbo dun sa panahon na 1000 BC to 500 AD. And it is divided into three periods: the pre-Socratic, okay, the ancient triumvirate or the Socratic time, and the post-Aristotelians, no? So makikita natin mamaya ano yung pagkakaiba nila. So unahin na natin during the pre-Socratic. So during the pre-Socratic time, so alam naman natin kaya tinawag na pre-Socratic kasi when it comes to Western philosophy, ang isa po talaga sa pinaka-important foundation natin ay si Socrates. But before Socrates, anong klaseng philosophy ba meron sila? So when we talk about the pre-Socratic period, the philosophy during this time can be described as cosmocentric. No? So ano ba yung ibig sabihin nun? Sabi nga po dito, there is a fundamental principle that underlies everything else including the human self. So ang labo, 'di ba? Na lahat talaga merong underlying principle, which means during the pre-Socratic phase, marami talagang bagay pa na hindi nila na ipapaliwanag pa. And it is cosmocentric. Cosmo, it means universe, no? Universe-centered sila. Na kumbaga, sabi nga na doon, ang basis lang natin, 'di ba? Yung concept ng earth, wind, fire, 'di ba? So yung mga ganun, ano? Yung mga konsepto ng important elements, they explain the things that happening around them through those elements, 'di ba? So it is more of a cosmocentric, no? Tandaan niyo 'yon pagka pre-Socratic. Then during the ancient triumvirate naman, so kaya tinawag siyang ancient triumvirate, triad, tatlo, no? Sabi ko nga, tandaan niyo lang yung acronym na SAP. Ano ba yung SAP? S stands for Socrates, letter B stands for Aristotle, and letter P stands for Plato. Sila po yung tinagurian natin na ancient triumvirate. Now, when we talk about Western philosophical perspective, sila po talaga yung masasabi natin na basic or important foundation. So, what are the important philosophies? Actually, ako po, during my board exam sa guidance and counseling way back 2018. So I took the board po kasi for RGC board po way back 2018. Alam niyo po ba na yung last part ng exam, akala ko talaga hindi siya itatanong kasi more on situational. Alam niyo po ba yung 20 questions, puro philosophy. Tinanong po talaga ito, no? Sino daw po yung may sabi ng know thyself? Sino yung unexamined life is worth living? Basic na basic. Kaya nga sabi ko, kung ako yung mag-e-exam tas hindi ko yun masasagot, nakaka-frustrate. Kasi dapat basic yun. Kasi even doon sa mga pag-aaral natin, anumang course yung tinapos natin, diniscuss na po ito. 'Di ba? So dapat tatandaan natin. So ano ba yung basic philosophy ni Socrates? So according to him, ang basic philosophy niya is know thyself. 'Di ba? Bakit? Kasi according to him, an unexamined life is not worth living. And he is very much well known because of the practice of yung sinasabi nila na Socratic method or the dialogue method. Actually po kami, ang pinaka-best example po niyan kami, sa law school, yung amin pong mga professors, talagang expected na nila na dapat yung mga estudyante nila nabasa na. So kami, walang masyado presentation na ganun. They will ask, according to ganyan, o what happened. So talaga namang based on the dialogues na nakokolekta, doon nila ini-interpret yung kung ano bang meron talagang basic concept, no? Sabi nga natin, kung makikita natin ang tawag natin doon inductive reasoning, no? Ini-induce muna niya, kinukuha muna yung mga basic concept bago tayo makabuo ng isang general concept. So, ganun po si Socrates. And also, according to Socrates, when we talk about the concept of the world, it is divided into two: the physical world and the spiritual world. So kasama po ito sa basic philosophy niya na may dalawang face po or dalawang mukha ang mundo. 'Di ba? So the unchangeable and the changeable, the transient and the eternal, and the imperfect and the perfect world. So, yun pong yung isa, yung physical natin, sila yung pansamantala lang. But when we talk about the spiritual world, it is something that is unchanging. O, diba? So, yan siya. And also, according to Socrates then, the soul is a unified and indissoluble
immortal, take note, immortal entity that remains the same over time, and that is in the very likeness of a divine. So, kahit pala mga philosophers sila, naniniwala sila sa concept ng soul, no? At merong divine, ano? So, meron talagang supreme being na mas mataas kaysa sa atin. Diba? So, yun po yung paniniwala ni Socrates. Now, puntahan natin yung isa pa sa triad. So, after Socrates, yung letter P is Plato. So, ano naman yung kaibahan? So, pinagsunod ko sila kasi Plato happens to be the former student of Socrates, no? Talaga namang bilib na bilib din si Socrates kay Plato. Kaya nga nung nakulong si Plato, nung namatay siya, talagang nalungkot din siya kasi he was his former student. So ano yung pagkakaiba niya? So according to Plato, the concept o yung self daw natin, yung psyche natin, yung ego natin, yung ating personality is divided into 3 dimensions. The reasoning part, the physical appetite, and the spirit or passion. Diba? So ito medyo in detail kasi kay Socrates, yung soul lang ang insoluble and the physical. Kaya lang si Plato, nag-give emphasis siya dun sa spirit and passion. So when we talk about the reason as the part of the psyche, sinasabi niya na ito yung the one who thinks, 'di ba? Kaya nga reasoning, o 'di ba? And then physical appetite, yung mga biological needs natin, ano yung pangangailangan ng ating katawang lupa such as hunger, thirst, or even sexual desire. And then the spirit of spirit or passion, ito naman yung kumakatawan sa emotional side ng tao. 'Di ba? Such as love, anger, ambition, aggressiveness, or even empathy. And he also believed, no? Always remember that when we talk about Plato, yung concept daw ng self natin or persona is dynamic. So, ibig sabihin, hindi siya permanent, which is true, no? Kasi nga, ang pinaka-basic natin doon, nag-iiba-iba tayo ng concept ng self as we go along with the different stages of life na meron tayo. From babyhood to childhood, adolescence to adulthood, old age, di ba? And they must be in a state of harmony. So, ibig sabihin, kahit na magaling ka mag-reason out, dapat ibabalanse mo rin yung physical needs or physical appetite and at the same time, yung spirit and passion. Then, for Aristotle naman, okay, so what is unique about Aristotle? So, naniniwala siya that when we talk about the concept of self, it is a tabula rasa. Siguro, yung iba sa inyo, bakit kay Aristotle yon? Di ba kay John Locke yon? So, bago po si John Locke, it is the concept of tabula rasa or blank tablet was first na inintroduce po ni Aristotle. O, siya po yung mas nauna, no? Pero talagang mas sumikat si John Locke na yung daw tayo, para tayong blank tablet na as we go along with life through our experiences, nagkakasulat, no, yung blank tablet. Para siyang alkansya na unti-unti natin hinuhulugan ng laman. No, ganun siya. And also, Aristotle is very much well known because of his philosophy that, take note, the goal of human self is to reach in happiness through the moderation and balance of things. So, tayo daw bilang tao, our ultimate goal is what? Happiness. And we can achieve those happiness if there is an ultimate balance with the different concepts or sabi nga natin components of the self na meron tayo. Ayan. So, yun po silang tatlo. Now, during the post-Aristotelians naman, after silang tatlo, actually, kaya nga post-Aristotelians, makikita natin na naniniwala pa rin sila doon sa basic concept, but the main difference is post-Aristotelians are more ethical in terms of ideas. So, hindi lang basta yung concept ng reasoning, ng emotion, ng yung tinatawag natin na physical concept, but they give more emphasis on norms. No? Ano ba yung tama, what is right, and what is wrong? Ayan. So, yun ang ng tatak ng post-Aristotelians. Now, so let's move on to medieval philosophy. Ayan. So, lumilipat po ba? Paki-call nyo lang yung attention ko ha, kasi baka mamaya hindi na naman lumilipat yung slides. Okay? So, lumilipat naman po, guys. Ma'am, hindi po. Hindi po. Ako po. Sige. Hindi ako nakapag-lecture. O, yan na nga ba sinasabi ko? Mayroon diba? Yan na nga ba yung sinasabi ko? Kaya ayoko ng slideshow o maganyan na lang tayo. Okay? So hanggang saan po yung hindi lumipat?
Hanggang saan po hindi lumipat? Lahat po, ma'am. Lahat po, simula Una umpisa. po, ma'am. O sige, Ngayon hindi. lang po I-discuss ko na lang muna, i-discuss ko na lang muna, tapos mamaya i-ano na lang natin in passing. Okay. So, ano na tayo sa medieval philosophy. So, medieval kasi nasa gitna. So, kung kanina, sabi nga natin, usually hanggang 500 AD yung ancient, ngayon naman from 500 AD to 13th century. So, what's the difference between the ancient and the medieval philosophy? So kung yung ancient philosophy kanina, paano na natin madidescribe yon? Ang tawag natin ay cosmocentric. Ngayon naman, the medieval philosophy is theocentric. So ibig sabihin, it is God-centered. Kasi theo, it means God, no? And what is unique about the concept of medieval philosophy is they attempt, no, to mix, no, na paghaluin natin, ibalanse yung concept of religion and the concept of philosophy. Yun ang kakaiba sa kanila. Kasi during the cosmocentric, wala no? Hindi naman ganon. They are just establishing or finding the basic, the fundamental principles na kung ano ba talaga ba nangyayari sa atin. Walang ganun lang, no? Pero when we talk about the medieval philosophy, yun ang unique sa kanila. They try to balance and to mix, no, the concept of religion and at the same time the concept of philosophy. Ayan. So, yun po yung unique. Kaya nga when we talk about medieval philosophy, sabi nga po dito, rather imposing than informing because it was trying to aim at paganism and barbarism during that time. So, ito po yung sinasabi ko. During this time, there is an aim to merge or to balance philosophy and religion. Even in Asia, 'di ba? Ganun din po, yung Christian, 'di ba? Sabi nga natin, maraming mga religion sa atin ang nag-start with a basic philosophy. And best example ng philosopher na talaga naman pong kilalang-kilala, lalo na po sa mga Catholic, during the medieval period is Saint Augustine. Ayan. So, pero ang nakakatuwa po kasi kay Saint Augustine, so he happens to be a philosopher, but at the same time, sabi nga natin, makikita natin sila na talaga namang minix niya, no? Pinaghalo niya. Sabi nga po dito, he integrates the Platonic ideas with the tenets of Christianity. Kasi as we all know, he is a saint, di ba? And at the same time, inintegrates din po niya yung Platonic idea in Christian philosophy. 'Di ba? So 'yun ano kasi 'di ba even si Plato naniniwala siya na talagang merong 'di ba yung soul natin, sabi nga ni Plato, yun yung kumbaga yung unchanged, no? Hindi na pwede mabago yung permanent and meron talagang something that is a supreme being and that is God. Ayan. So ano pa? So after the medieval philosophy, so puntahan naman natin yung modern philosophy. So ito naman, so yung kung kanina, kung hanggang 13th century, the modern philosophy naman is from 14th to 20th century. So ano naman yung kaibahan? Again, pag sinabi nating ancient, it is described as cosmocentric. Pag sinabi naman nating medieval, it is theocentric. And then, pag sinabi nating modern philosophy, it is anthropocentric. So, anthro or anthropos, it means man. Diba? Parang anthropology. So, scientific study of man. So, ibig sabihin nun, it is centered to human persons. No? Kumbaga, yun na yung pinaka-center. Sabi nga po dito, the period of radical social, political, and intellectual developments. Because during this time, dito na po lumabas yung mga great philosophers, the thinkers, no, na meron talaga tayo. Kaya nga sinasabi, during the modern philosophy from 14th to 20th century, genuine knowledge has to be based on independent, rational inquiry and real-world experimentation rather than dependent on knowledge handed down by authorities. So, sino-sino po sila? So, to give you some, okay, so uno na po dyan si René Descartes. No? So si René Descartes, kilala po siya because isa siya sa mga basic founder natin of the School of Rationalism. So, rationalist siya. So, siya po ay kilala kung halimbawa si Socrates is know thyself. Si René Descartes naman is
Cartigo or sum. So which means, I think, therefore I am. Tinanong din po ito during my board exam sa guidance board, no? So for him, self is a thinking thing. So yun po yung pinaka-importante. Although naniniwala siya na merong concept of dualism, meron tayong physical body and spiritual body, mas matimbang pa rin po yung self as a thinking thing. Kaya nga tinawag niyang siya yung patnugot ng rationalist or the school of rationalism. It gives emphasis more on man as a rational being. 'Di ba? Kaya nga ini-expect tayo na before we act, we need to think first. Kasi rational, ibig sabihin we need to think before we act, no? Kasi pero sometimes hindi naman 'di ba? Irrational tayo lalo na kapag napapangibabawan tayo ng emotions, 'di ba? Kaya nga even sa crime, 'di ba? Meron tayong tinatawag na crime of passion, 'di ba? Pero expected, according to Rene Descartes, dapat we need to think before we act kasi yun yung basic concept ng tao. We are a rational being. Ayan. So, ito po, na-mention din, another important individual is John Locke. So, siya naman po ay empiricist. So, the founder ng School of Empiricism. So, sabi dito, knowledge originates from direct sense of experience. Ibig sabihin, kung kanina si Rene Descartes, rational, reasoning, siya naman, it gives emphasis on, take note, yung acquiring of knowledge natin based on actual observation. Ano ibig ko sabihin? Actual observation, nakita mo, naranasan mo, naramdaman mo, naamoy mo, nalasahan mo. Hindi lang dahil inisip mo. Diba? So, hindi natin mako-consider as knowledge yun kung hindi talaga natin naranasan. Diba? Example, when you are given a chance to do a case study about ITAS, diba? Hindi ka lang pupunta sa library or sa internet para ikita mo ano characteristics nila, how they live, how they eat, how do they dress. But, pupunta ka, mamumuhay ka kasama nila, and then you will document kung ano ba talaga yung dapat mong malaman. It must be empirical, based on actual experience. So, yun naman sila. Yun naman si John Locke. Another one is, sabi rin natin, we have David Hume. So, ano naman siya? So, si David Hume, empiricist siya, but at the same time, skeptic and nihilist din. So, kakaiba siya kasi kung yung kanina, sila John Locke ay, sabi nga natin, empiricist based on actual experience, ang basic philosophy naman niya, sabi nga niya dito, there is no self. Bakit sinabi niya? Wala daw talaga tayong concept ng self. Bakit? Di ba? Parang yung mga Buddhist, anatta. Ano yun? Self is an illusion. Ganun ang paniniwala nila. Bakit? Kasi ang mga empiricists, naniniwala sila, o yung mga skeptic and nihilist, naniniwala sila, particularly sa David Hume, na yung self is dynamic. No, it changes from time to time. Parang tayo, 'di ba? Iba yung concept natin ng self when we are in the stage of babyhood, childhood, adolescence, or even adulthood. And naniniwala din siya, sabi nga niya dito, the self is a bundle or collection of different perceptions which succeed each other in an inconceivable rapidity and perpetual flux and movement. So, ibig sabihin, ang pinakamatindi doon, medyo malalalim siya, self is dynamic, continuously changing from time to time. So yun po yung paniniwala ni David Hume. At again, sabi niya, there is no self. So kakaiba naman po when we talk about Immanuel Kant. Kasi si Immanuel Kant, sabi naman niya, he is well known because of the concept of the priori concept, which is the fundamental in organizing rules or principles built into the architectural mind, which categorize, organize, and synthesize the idea. So parang may mga, parang tayo, ipinanganak na tayo, hindi lang as a thinking thing, but basically, may mga schema na tayo, naka-build na sa atin. Yun yung ginagamit natin. Parang may blueprint na, may schema na that categorize, organize, or synthesize data na nag-gather natin. And what is significant about Immanuel Kant, kung kanina si David Hume, there is no self, siya naman, we construct the self. So, sabi nga dito, the self actively organizes all the sensations and thoughts into a picture that makes sense to each one of us. So, ibig sabihin, tayo lang yung may, sabi nga, jurisdiction to
construct kung ano ba talaga yung magiging gusto nating mag-exist na type of self na meron tayo. Okay, because sabi dito, the basic philosophy of Immanuel Kant, aside from we construct the self, self is transcendental, unifying principle of consciousness. So, ina-adapt natin, no? Ano ba yung aware tayo sa environment na nangyayari? Kung gusto natin baguhin, hindi natin baguhin. So, yan siya. So, next after Immanuel Kant is Sigmund Freud. So, sabi natin, si Sigmund Freud naman is an important proponent of the psychoanalysis or the psychoanalytic school of psychology. So ang basic principle naman niya, ang self ay multi-layered, which is basically composed of the conscious, the pre-conscious, and the unconscious. So when we talk about the conscious, kaya nga conscious, we are aware. No, yung mga nangyayari sa paligid natin, yung problem solving, yung judgment, so that is conscious. But when we talk about pre-conscious, kaya nga ibig sabihin, we are not aware but it can be brought into consciousness afterward. Example, ano ba yung pre-conscious natin? Halimbawa, you are wearing watch. 'Di ba? Hindi naman pag nakasuot naman sa yung watch, kapag hindi mo siya nakikita, hindi mo naman alam yung oras. Pero kapag may nagtanong sa iyo, "Ate, anong oras na po?" So it can be easily brought into consciousness. 9:09 na ng umaga. So yun ang pre-conscious. But when we talk about naman the unconscious, it contains the instinctual drive. So ito yung hindi natin pinapakita, no? Most likely, ito yung nakatago sa atin. Ano? Kung titingnan natin yung iceberg theory ni Freud, it is something na nakatago at yung tinatawag niya na covert behaviors na meron tayo. Kasi usually, bakit tinatago? Kasi usually, it is unacceptable. Diba? Kasi dyan kasama yung aggressiveness natin, sexuality, na pwede mag-lead into self-destruction. So, unconscious lang siya. Ayan. So, yung po si Freud. Now, again, under pa rin ng modern, we have Gilbert Ryle. So, si Gilbert Ryle naman, kung sila ay rationalist, empiricist, etc., si Gilbert Ryle ay isang physicalist. So, when we talk about physicalist, ang focus niya is the physical body, is specifically the behavior of a person. So, katulad nila William James, siya din ay, nila John Watson, ay ilan sa mga proponent ng School of Behaviorism. So maaaral natin yan in detail kapag nagpunta na tayo sa psychological perspective. So according to him, the self is a pattern of behavior, the tendency or disposition of a person to behave in a certain way in a certain circumstances. So it gives emphasis on the behavior that we are practicing or yung tinatawag niya na overt behavior, kasi nga tinawag na overt, observable. Diba? Sabi nga po dito, the self is defined in terms of the behavior that is presented to the world. Ano ba yung nakikita sa atin ng tao? Ano ba yung persona according to Carl Jung? No? Parang ito yon. So, physicalist, paano tayo nakikita ng ibang tao? Paano tayo nai-interpret ng mga tao sa paligid natin? Kaya nga tinatawag siyang physicalist. Okay? Then next, we have Paul Churchland. So si Paul Churchland ay isa ring physicalist, but ang kaibahan ni Paul Churchland, he focuses more on neuroscience. Kanina po kasi si Gilbert Ryle, behaviorist siya, no? Siya naman, he focuses on neuroscience. So physicalist in a sense na talagang binibigyan niya ng emphasis in analyzing human behavior. Ginagamit natin yung katawan natin, particularly the mind or the brain. O, di ba? Kasi totoo naman talaga, anatomically speaking, sinasabi nila, even the emotions that we are showing, yan po ay just a chemical reactions that took place in the brain. 'Di ba? Example, bakit ba tayo nakakaramdam ng love? O 'di ba? Because of the release of, let's say for example, dopamine, 'di ba? Bakit ba tayo masaya? Because of the hormone endorphins, 'di mga ganon. So, neuroscience kasi po lalo na po sa panahon natin ngayon sa larangan po ng mga ng psychology, yung pagpapaliwanag natin ng mga human behavior, particularly yung mga abnormalities, hindi na lang siya social theory, hindi na lang siya psychodynamic,
but more on clinical, based on neuroscience na po. Kaya nga, makikita natin na sa modern era natin, may mga, sabi nga, philosophers tayo na more on physicalist na talaga, na nagbibigay na ng emphasis using the physical body in explaining human behavior. Kaya nga sabi niya dito, the mind or the self is the brain. Kasi lahat, even our emotions, the behavior that we are showing sa tao sa paligid natin, it is all responsibility of the brain. Kaya nga physicalist siya. Okay, so yun po. Then, after that, we have the contemporary. So from the 19th century natin, makabagong panahon. So this is the time wherein there is political, industrial, and scientific revolution, no? Kaya nga makikita natin during this time, the 18th and 19th century, kasi ito po yung after nung mga war, na kung saan yung mga tao talaga gusto nilang makarecover, no? Kaya nga maraming inventions ang naganap during this time. So at paano natin mai-describe ito? So during the contemporary philosophy, more humanist as a response to the so-called alienation of a human person. So more humanist na siya. Hindi lang siya basta anthropocentric. Tao, nag-iisip, tao, ganito siya, but basically it is more humane. Okay? So, paano tayo mag-behave? Kaya nga makikita nyo, no? Under the contemporary philosophy, ang pinakakauna-unahan dyan would be Edmund Husserl. So Edmund Husserl considered to be the father of phenomenology. So kung kayo po ay mas inclined, no? Kasi sa research, when we talk about the qualitative and quantitative, isa po sa pinaka-most common method ng research natin na qualitative is the phenomenological approach. So ito po ay yung approach na inintroduce ni Edmund Husserl. Kaya nga tinawag siyang father of phenomenology, wherein ang basic mo, when you want to express or to explore in a certain phenomenon, why it happens. So example, gusto mong pag-aralan yung buhay ng mga Nueva Ecijano, yung mga katangian na dapat at hindi nila dapat taglayin. So phenomenology yon, kasi as it arise, sa panahon ngayon, paano nga ba na i-describe ng mga tao yun? Ayan. So based on their experience. Kaya nga yung mga researches na lived experience of nurses, lived experience. So, lahat yun ay phenomenological in approach. Kasi, pwedeng nun that period of time, yun yung experiences. Pero, kapag lumipas yung ilang buwan or ilang nagkaroon ng change when it comes to, let's say for example, sa panahon, nag-iiba din. So, phenomenological lang siya. So, after Edmund Husserl, we have Maurice Merleau-Ponty. So, ang kaibahan naman niya, actually, sumasang-ayon siya kay Edmund Husserl, but she gave emphasis more on the subjective part. Kaya nga ano siya, no? Phenomenological din, qualitative. According to her, an entity or the self is an entity that can never be objectified. So, hindi lang para ma-reveal natin yung isang phenomenon when we conduct research or when we study human behavior, we should not rely on what we see, what we feel, what we hear. But based on the subjectivity, tanungin mo siya. Diba? So, halimbawa, ganito yan. Nag-aaral ka tungkol sa stress. Gusto mong pag-aralan, what are the causes and effects of stress? So, objectively, pwede ka namang gumawa. Example, i-classified mo yung stress according to physical, emotional, social stress. Diba? So that is objective kasi check lang nila yon, given na. Pero tanungin mo sila subjectively para mas malalim. Among the different types of stressors, which is the most stressful to you? O yun na yun. So subjective na siya. Mas mapapag-aralan natin ng mas malalim when we touch the subjective part rather than the objective part. So yun naman yung kay Maurice Merleau-Ponty. So ito yun, sinasabi nga dito, phenomenological approach describe the phenomena of the lived experience by describing what your immediate responses physically, emotionally, and cognitively. So yun yung sinasabi ko kanina, papasok ka dun sa qualitative approach. So yun po yung ating mga ilang philosophers under dito sa Western philosophical perspective. So actually, ito po yung ating assessment. So if you have your camera and if you have your laptop, you can screenshot, no? So ito yung ating gagawin. So habang hindi pa natin hindi ko pa na-post, so kasi tomorrow ko pa siya ipo-post, pwede nyo nang gawin mamayang gabi. So for our activity 1,
which among these philosophies can you relate with, and how do they affect the way you see yourself? So it's just a simple question. Answer it as brief as possible, and be concrete, to cite what philosophy in the Western perspective ang gusto ninyong i-tackle. Okay? So, yung mga iba na actually 1 week naman ito, so ipopost ko to sa Canvas. Yung mga wala pang Canvas, pwedeng i-send na lang do sa GC natin. Okay? So, babalikan ko po muna kayo. Ayan, medyo na-late si Ma'am Bantog. Ayan. So, do you have any questions? Meron po bang mga katanungan? Ayan. So, kung basta po natin, mamaya titingnan ko, i-explore ko rin, para ma-i-upload ko na sa GC natin. Pero kung na-screenshot nyo, you can start working on our activity 1. Okay? So, may tanong po doon. Do we have specific format doon po sa pagsagot ng activity? Yes, sir. Yes, sir. Medyo nag-choppy ka doon. Meron pong specific format. Wala naman po. Just answer the question lang po. Wala naman po. Basta ang pinaka-importante lang doon, you need to cite yung concrete talaga, specific Western perspective, and then you need to explain. As brief, ayoko po kasi na masyado mahaba. As brief as possible sa buhay ninyo, i-relate natin. Yun lang naman po. Wala rin pong minimum number of words. Ayan. So, yun lang po. So, kung wala na pong katanungan, ayan, siguro po pwede na po tayong maghiwa-hiwalay. Ayan. So, pwede po bang kunin ko po yung attendance po natin? Para ano mo? Pwede po bang sige, i-upload ko po. Thank you po. Di ko po kasi na-jot down yung unang presentation. Okay. Pero po, don't worry, Ma'am Maricel, kasi our module, actually, I already uploaded module 1 up to module 4 in your Canvas account. So if you have your Canvas account, you can browse it na rin. Naka-upload na po yung modules doon. Ay, okay po. Thank you po. Okay po. Pero kung saan, nasa-send ko po sa GC natin. Yes, Sir Bruce. Ma'am Annie, clarification lang. First time ko rin po kasi, maybe para din po sa benefit ng class. Nakararami. Ang question ko po, yung pong i-upload ninyo, nasa loob ng Canvas, and then doon din po kami magsasagot. Tama po? Yes po. Okay po. Yes Thank po. you, ma'am. Bali po ang doon, nag-a-appear naman po doon sa pag binuksan niyo po yung accounting niyo, nag-a-appear na po doon kung merong quiz. So i-click niyo lang po 'yon, makikita niyo po doon kung ano po yung tanong, kung paano siya sasagutan, kung essay, multiple choice. Kaya lang po, please take note of the time. Nakalagay po kasi doon kung gaano lang siya kahaba na sasagutan. So katulad yan, isang question, usually I give 10 to 15 minutes lang. So please take note of the time. Kasi po, kapag po sinagutan niyo po yung automatic po, pag natapos yung oras, magsara na po yung Canvas. Yun lang naman po. Thank you, ma'am. Clear po. Pero if you have any concern, let's say for example, yung sa mga bagong gumagamit ng Canvas, minsan kasi pag may napipindot tayo, nasasubmit, hindi pa tapos, basta don't hesitate to message me, para naman alam ko, kasi baka mamaya i-check ko yung bakit kaya walang or hindi natapos ni ma'am yung activity. Basta i-message nyo lang po ako. Mag-message po kayo sa akin, kahit mabilis naman po ako mag-reply. Yan. Opo. Okay, so meron pa pong katanungan doon. Okay, so sige po, kung wala na po tayong katanungan, pwede na po siguro tayo mag-end ngayon. Ayan, so sa next meeting naman po, so we'll be discussing the Eastern perspective and tawag dito, Eastern perspective. Tapos, sisimulan na po natin yung psychological kasi medyo mahaba po yun. Ayan. Tapos, ready po yung mga iba kasi po, meron na pong 5 nag-recite. So, expect nyo po na I'll be calling 5 students for our brief review or recap about what we have discussed po before we begin. Okay? So, sige po. Maraming salamat po. Mag-ingat po tayo. Keep safe, everyone. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you, everyone. Thank you so much po. Thank you so much. Thank you po. Opo.